Buhay sari-sari. Imagine mo na tamaan mo. Wala. Snack time! Mainit. Tirap ko ito. Sirang pagkalasa. Ano lang mo ganit? Kowa. Milo. Wala ka ng mainit. Naku, di ba ang gatas? Huwag ka pa siya. Pinusan mo. O balik mo doon sa latte. Dapat diba yung sa bukas? Dapat ito sa naka-stream sa Facebook. Hello! Snack time! Huli mo kayo sa guys. Yeah. Gimana ako? Mahamali ka pa, Igde? Ah, sige. Okay. Di ba ako nahiling? Hindi ko talaga mahihiling. May ka. Dapat ang ilaw niya. Hello? Naka-vlog ako. Oh my God, nagraran pala niyan. Ayun. Akala ko hindi. Hello, good morning mga ka-BSS. Buhay sari-sari, BSS TV. Kaman. We're here in the store. Oh, bago. Ako hindi ako nakikita. Yeah. Hi! Talaga nagsasalita. Good morning mga ka-BSS. Araw po ngayon ng linggo. Nandito po ulit tayo sa ating setting, ulit sa store, sa aming tindahan. At Diling, ma po, yan sa sipa ko. Naglarga na po si Papa. Naglarga na po. Sa bagong aga. Ay, pagdala ka na po mga ako na lang malawas. Ling. Bless ka na lang. My gali. Okay. Nagkakampay sa ko, anak. Salamat, ginahan mo ako. Good morning mga BSS. Nandito po tayo sa aming store. Araw po ngayon ng linggo. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay about asukal. Alam niyo po naman po ang asukal ay matamis. Diba? Ang asukal ay palagi nilalapitan niya ng mga langgam. Yan po ang ating topic ngayon. Yan po magsisimula ang ating araw. Sige po. Habang po tayo ay nagpipintuan ngayong araw, tayo naman po ay magre-repack na ng asukal. It's time. Ba't ko naman po naisipang asukal naman po ang dami natin ngayong araw? Kasi po, nakita niyo po ba yung mga, siguro po, wala naman sa ating hindi nakakalam about dun sa mga educational assistance na pinamimigyan ng ating gobyerno sa pinamumunuan ni Rafi Tulfo ay si Senador, tama ba yan? Baka mali pa. Pinamimigay ng ating gobyerno sa mga ayos makahingi ng educational assistance. Alam niyo po kasi matagal-tagal na po, di ba? Matagal-tagal na po yan, alam natin. Meron ng alingaskas niya na meron pinamimigay ng mga educational assistance. Pero po, wala pong na-mention niya na walang gaya ngayon na lahat ng tao ay nakakaalam. Dati po kasi ang mga educational assistance lang po na yan ay mangilan lang po nakakakuha. Kumbaga mailap. Ngayon po halos lahat ng tao naman siguro mayroong alam sa Facebook, nakapost sa Facebook, nakapost din sa mga
iba pang platform ng ating social media. Kaya lahat ng mga tao ngayon, lahat ng mga pag-aaral, siyempre naman gusto maka-avail ng educational assistance. Sino ba naman ang ayaw makakuha ng pambili man lang ng uniforme? Kaya yung mga notebooks. Alam niyo po ba ng isang set ngayon ng uniform? Ang isang piraso lang po ng ng polo, ang halaga na po ay yung school uniform ay makabot na po ng 500 pesos. Yung pants naman po siguro makakuha ka mga 450 to 500 din. Imagine niyo po kung meron po kayong isang linggo po, let's say meron na lang tayo 3 pirasong uniform, 3 pares. Kaya na po yun, di 3,000 na po. Kung makakakuha ka naman po ng educational assistance, let's say meron ka nang makuha ng 3,000, dissolve na yung pang uniform mo. Yung pang notebook na lang. Di ba? Magandang na po yun, magandang tulong na po yun sa mga mag-aaral natin ngayon. Yung sabi naman iba, meron ako nakitang post doon sa Facebook. Parang pinopoliticize pa yung pamibigay ng ating gobyerno ng tulong diba sa mga mag-aaral. Na raw, yan kasi daw ang piniling gobyerno, yung nag-aakyatan sa mga bakod. Kung pinili daw po yung isang grupo, sana daw po ay maayos. Naisip ko nga, paano ba yung naging maayos? Maayos nga naman kasi mangilan-ngilan lang po ang nakakakuha, nakakaalam. Isa ngayon po, lahat ng tao ay nakakaalam na meron palang educational assistance. Kaya po, ayaw ng iba dahil gusto daw nila yung mga disente. Hindi ko nakukuha nila mga point. Minsan ayaw ko naman kasi sanang maging politicize. Kaya lang nakawa naman nag-effort na ngayon gobyerno natin. Makatulong doon sa ating mga taong nangangailangan. At sino ba sa panahon natin ngayon ang magsasabi na mayaman sila? Sino ba sa atin ang magsasabi na sila ay nakakaluwag? Meron pa bang tao magsasabi ng gano'n? Sa inyo po, meron bang magsasabi na kayo ay mayaman? Siguro baka sabihin natin mayaman sa utang, baka merong madaming gano'n. Mayaman sa kaibigan, madaming gano'n. Pero sa typical ng mga Pilipino, magilan-ngilan lang ata ang magandang buhay. Yung iba nga yun, madami ay kotse pero namumumbrima din. Madami rin silang problema. Pambayad ng kanilang amortization dun sa monthly sa kanilang sakyan. Yung pa kaya typical ng mga Pilipino na umaasa lang sa mga day-to-day. Kapag magandang panahon na, kapag gayod, kapag maulan, walang kita, gaya rin po namin, mga sari-sari store owner. Kapag maulan, madalang yung bumibili, lugi pa sa yung isang araw. Sabi ko nga yan, mabuti pa sana tulog lang maghapon. Di sana nagkaroon pa ng muta. Nakapahinga ka pa isang araw. Kaya lang syempre, kailangan natin, ang mga sari-sari store, kailangan magbukas araw-araw para naman yung mga customer natin kapag may kailangan sila ay di mapagbibinda natin kanilang pangailangan sa isang araw. Kaya yung nung napakita ko ngayon nakapost na yan, sabi ko kung puro silang politicize ang ginagawa ng mga kababayan natin, parang hindi na natin maganda. O ba't kaya naman kaya dinumugin ng mga tao? Tatanong pa ba natin yan? Kahit masabihin natin na wag nang pupunta doon yung medyo maganda-ganda ang buhay o yung may mga kita na wag nang pumunta doon ay sino bang hindi pipila doon? Kung meron kang 3 anak, may isa kang kolehiyo, may isa kang senior high, mayroon kang isang elementary, magandang tulong na po yun, di ba? 4,000, 3,000, 1,000. Saan ka pa nang ayaw ka pa ba ng ganon? Sa 3 anak mo, meron kang 8,000 na ayudang nakuha mo doon sa gobyerno. Maganda na yun, di ba? Kaya minsan naisip ko rin,
ba't palagi nilang kako yung mga nasabi nila, yung mga nasa laylayan ang laging tinutulungan? Ba't di na lang kaya tulungan din yung mga masisipag nating kababayan? Kaya yung araw-araw, trabaho ng trabaho, kaya din namin, trabaho ng trabaho kami araw-araw. Pero alam niyo bang, palagi rin kami bumabayad ng base. Hindi rin kami nagpapalitan sa pagbayad ng aming mga obligasyon sa gobyerno. Pero alam niyo bang wala rin kami nakukuha sa kanila? Nung magka-pandemic nga po, alam niyo ba, kung hindi pa kami mag-iingay doon sa mga group chat, sa social media, alam niyo ba sa 2 taon, ang na-receive lang po namin bigas, 15 kilos. Bigas lang po, 15 kilos. For 2 years. Alam niyo po ba kung ilang taon na kami nagbabayad ng buwis? From 1999 until now, yun lang po ang aming nakuhang benepisyo doon na binigay sa amin ng gobyerno. Kaya isipin natin, sari-sari store nga, hirap na hirap. Hindi rin po yung nakikita. Pero alam niyo po bang, meron doon yung mga pamilya, meron doon yung mga anak. Pero ang naisip ng ating gobyerno, huwag na daw muna kasi meron pa naman. Meron pa daw kaming mga kita. Kasi hindi naman kami nag-close. Parang gano'n ang narration doon. Ang feeling nila, kapag mayroon ka sari-sari store, mayaman ka na. Di ba po ba? Sino ba naka-experience sa inyo yan? Pag may sari-sari store ka na daw, sari-sari store ka na, mayaman ka na. Ewan ko ba paano nag-classify ng ating gobyerno? Yung mga tamad dyan, andyan lang palagi sa dismissan, nagtutungit lang. Tapos, nagchichismisan, nagigamarites araw-araw. Ang bibilis nilang pumila. Ang bibilis nilang kumuha ng requirement. Walang pag-alinlangan sa paghingi ng tulong. Pero mga kagaya na yung mga sari-sari store, wala. Nga sa ating gobyerno, malaka man lang mapala. Ang palagi mong makukuha sa ating gobyerno, multa. Kasi, yung mga masipag nating mamamayan, kagaya namin, masipag kami, araw-araw kami nagtatrabaho. Pag na-late ka lang po magbayad ng iyong buhis, parang ilang buwang mo ng kita, ibibigay mo lang sa multa. Mag-fine ka. Pero yung mga tamad, walang fine. Pwede bang gawa naman ng batas? Yung tamad, ay gawan din ng fine. May multa rin, pag tamad ka, may multa yon. Tapos siguro multahan din yan, di ba? Para pantay. Kasi sinasabi nga natin, pantay na pamamahala, pantay ng karapatan, pantay na access dun sa mga tulong. Bakit kami nakakaranas pa rin ng mga, sabi nila, inequality? Equal ba yun? Yung nagsisipag ka araw-araw tapos yung mga tamad, ang bibilis nila. Bilis ba sa alas 12? Ang ibang nga dyan, andyan sa, nakasali na sa full page, kung ano pang mga nasalihan nila. Hindi naman sa kanilang anak binibigay. Pinababayad ng kanilang utang, bilang sasangla. Diyan ko naisipan na, ba't naman gabon ng panahon? Ang mga magulang natin, nagkapaaral ng mga anak. Pero hindi naman sila nangutang, hindi rin naman sila umaalala sa iba. Ba't ngayon, madami ng tulong ang gobyerno? Marami pa rin angal ang mga tao. Ano bang ibig sabihin na? Palagi nga kung may load. Kaya palagi sila nakakakuha kaagad ng balita.
Ibig sabihin, madami silang oras, madami silang perang panggasto, pang-loan. Pero wala silang pera panggastos doon sa kanilang pamilya. Isipin mo yun? Nakakapangutang pambili ng mga gadget pero hindi makakuha ng pambili ng gamit ng kanilang mga anak. Oh my God! Ganito na ba talaga dito sa Pinas? Kapag gumawa ng maganda yung gobyerno at hindi na pinapapulit, ibig sabihin yun, kaya nga binawasan yung mga requirement doon para hindi na mapoliticize. Kasi pag doon nilagay mo pa yun sa barangay, madami talaga nangyayari, napipili lang. Ngayon naman po, ang isang grupo naman po, pinapoliticize na naman nila. Kasi para bang wala daw kaayusan. Ay syempre naman sa panahon ba naman na to, sa hirap ng buhay ng mga Pilipino, siyempre pag nakakita ka ng oportunidad, binibigay nga lang sa iba na hindi naman sila nagtatrabaho o ba't di ka naman nga ba doon naman tumila? Saan ka ba naman kukuha ng 7K? Kung makakuha ka ng 7K, kasi kung mayroon ka, sabi ko nga, 3 anak, maganda na yun. Magpila ka pa rin isang araw, solve ka pa rin. Kasi hindi ka makakuha ng 7K isang araw. Ito nga lang 3K, hindi ka pa rin makakakuha niyan. Kaya madami talaga magpipila. Kaya mamasamayin ba natin ang mga Pilipino ay magkanda-ugaga na magpila doon? Makakuha lang ng pera? Siguro hindi naman po ano. Kaya tama naman yung ginawa ng ating senador. In public nila yun, isabi. Kasi matagal na po yung educational assistance na yan. Kaya lang, sa ngayon lang siya naging on the public na ganito lang ang requirement, ganito lang ang kailangang dalhin. Kasi yung dati, ang dami-daming proseso. Parang ayaw ka na bibigyan. Nagsasabi ka lang nga ng totoo, ikaw na nga nakakailangan, dami-daming pang requirement. Kaya, may ginawa ng ating butihing senador. Tama talaga siya sa kanyang posisyon na yan. Sana po, pagpatuloy niyo po, senador. Kasi, ikaw ang tama talaga dyan sa posisyon na yan. Yun na lang po pagkatapos. Sana po, hindi po kayo sa akin na voice it. Kasi nakikita ko sana ako nag-bullshit doon sa nakikita ko post sa Facebook. Pag nakikita ako ng ganung mga post, para bang pinopoliticize pa, sinasabi na naman tungkol doon sa kaayusan, sinasabi na naman tungkol sa kung ano-ano. Ewan ko ba yan? Ba't din nilang kaya kumantay ng 6 years, after 6 years, di mag-run ulit sila? Diba? Nandito po tayo sa Buhay Sari-Sari. Mag-subscribe din po kayo. At sana po, kung nabisit naman po kayo, at kung kaya nag-enjoy naman kayo sa akin, subscribe and click the button. Buhay Sari-Sari! Good morning! Bye-bye! Like, share, comment, subscribe!